Guys, kaka-off lang namin ni Kim. So, ngayon, andito pa kami sa Joyce Collingwood Station kasi sasama namin kayo. Pupunta tayo ng Filipino store para magbili ng recados for Sinigang. sinigang. Let's go! Welcome to K Market. Ano? Yung mga bulaklak. Ay, too late na. Hello. Kailangan natin na kamatis. Siguro. Ay. Malalambot na siya, pero okay lang. $2.99 per pound. Malaki pala to dito, guys. So, itong sa labas na area para sa mga produce nila. Meron din sila dun sa loob. Yung mga malamig na produce. Yung mga kailangan talagang may constant na water. Meron sila sa loob. Papakita namin. Also, kompleto sila dito. Yung vlog namin dati na, ano yun? Yung pasyal sa Joyce Neighborhood. Ito yun. Meron silang mga kompleto padala. Wait lang, kuha ka onion. Ko alam kung magkano to, pero yung maliit lang naman kailangan namin. Yes. Liit. It's like a basketball. Ito yung mga frozen stuff. Guys, tignan nyo, meron silang saba. Yeah. May purple yam din. Tapos dito naman mga meat and meat wrappers. Magkano kaya to? Lumpiang Shanghai. Tingnan mo, may lumpiang Shanghai na ano. Kano kaya yan? Ito. Siomay, oh. Siomay. Ay, oo. Sarap eh. Wala tayong steamer. Yes, ano. Ayan, may mga hotdog. Ay, yung paborito mo. Okay. Oh, ito mga seafoods naman. Tapos dito, longganisa, tocino, tapa, balambi, and ayan, puro tocino and everything. Bebenta din sila ng ganito, walis tingting and broom. May mga drinks pala dito. Huh? Tapos yung mga yung mga boxes, pambalikbayan. Ano kaya dito? More meats. Ayan. Parang nasa bahay ka lang. Parang nasa bahay ka lang. Focus ko lang. Okay, pasok na tayo. I know, I need this. Ayan. Maliit lang. Ayan. Sila tita nag-uusap doon sa likod. Yan, may mga fruits din sila. Alam mo, kailangan natin na isang lemon. Or water? Parang lang, stock lang. Kasi kahapon kailangan ko wala. Ano pa bang kailangan? The gulay. Ano naman. Ayan, may mga pang bahay din sila, mga delata. Kompleto sila ng mga Gourmet tuyo. ayan, mga gourmet tuyo. Okay. May mga rice din sila, pero maliitan lang. Hanap lang ay, may puso ng saging. Okay, hanap lang ako ng dun. Ng pang sahog. May spinach, malunggay,
Spinach na lang. Kaso lang, $2.99. Medyo mahal ang spinach. Ano pa ba meron na? $2.99. Hanap ako ng ibang pwede. Huwag na lang tayo mag-spinach. Ano bang kailangan? Ano Wala bang- na, okay na yun. Okay, sige. Ito, may mga mixes din sila. Ayan. Ito yung ginagamit ko. May mas masarap kaya. Ano bang ginagamit ng lahat? Hindi ko alam. Try natin to. Try natin to. Kukuha din sikat ng bread. Bread? Oo. Bread? Sige. Meron silang Pandesal na malunggay. Ayan. Ito naman yung back section nila. May mga mga noodles and mga ganyan. Uy, shredded coconut. For palitaw. Ayan. Ano to? Balikot siya. Ha? Ano ito? Panot siya? Balikot siya. Ano yun? Parang tamarin. Karabuko? Hindi, nilalagay sa Buko siya yan. lang. Yan. Lahat ng chichirya meron sila. Pero walang walang Tommy. Tommy yung favorite ko. Yan. Ano lang ang downside lang dito, masikip. Tingnan nyo. Matagal na yung K-Market. Tapos, syempre, nag-grow na din sila. Oo. Tingnan nyo. Dami nilang tinda. Ito yung mga bagoong nila. Yan. Tapos, alin? Ay, may mga dried fish pala sila dito. Tingnan nyo. Feeling ko masarap to. Ayan, Fish cracker. oh. Gusto ko to dati sa Pilipinas. Fish cracker. Yan. Ito yung din, di ba? Hinahanap mo. Gulaman. Malaman. Ayan. And then, yung pang mga halo-halo, andito din lahat. Ito, sago. Sige, sago. Maganda. Ano yun? Pearls. Yung boba pearl talaga. Ah, Tapioca. pwede din to, sago. Mas malaki. Ito, Maganda pang to, mabilis taho. na lutuin. Yan, hindi yan mabilis lutuin. Okay. Ito, marami pa silang mga fish dito. Dami nila. Dami na ng stuff. Ayan. Ito, masarap to. Mas lang ayaw ni Kat daw yan. Alin? Yan. Yan. Ipangan natin yan natutry. Na-try na natin yan. Hindi po, uy. Ay naku, hindi kasi nagluluto pang kasama ko. Ay. May tuyo din sila, $5. Kaso lang mabaho lutuin sa bahay. Ayan. Dito kami bumibili ng Ano ba? tablea. Tablea. Ayan o. There are two kinds. May muscovado sugar din sila dyan. Ayan. Coconut sugar. This one is healthier. Ayan. Magbabayad na si Katrina. Lagi kong baon yan dati. Sino ba yan? Kaya ako. Chocolate. We also have that one. Cat is fine. Ayan na, tapos na kami. Si Kat nakapagbayad na. Nagdadala lagi si Kat ng ganito para kasi wala ng plastic bags. Saan tayo? Diyan? Dito. Ito na lang. Saan ba mas matagal? Diretso na lang tayo. Okay.
Okay, eat na kami. Walk na kami uli pa uwi. Ayun na yung Joyce. Tapos yung store andun lang. After that. So, lapit-lapit. This is, what is this? This is mulak and saimada with yema. I like just the regular one. But they didn't have it. Wala ba? Wala. Po kami na. Agam mula. People always buy from this corn dog place. They might start a business like this. Ano ibibenta natin? Huh? Ano ibibenta? Street food. You can benta mga isaw. Totoo. Barbecue lang. Ano lessons? Hmm? Ayan ng piano lessons. Nag-offer ng piano lessons. Hmm. Yan na ng weather. Pero sa umaga, malamig na super. Kanina 9. Lamig nga nung nung umalis ako kanina. Lamig na. Tingnan niyo yung mga puno. Ang ganda na. May mga red nga dun, no? Ang ganda ng mga puno. Ng kulay ng fall. No? Ano na sila. Talagang super brown na. Oo. Ayan, ang ganda nun. Mag-isa lang siyang Guys, maganda. nawawalan ba kayo ng sapatos? Kanina yan. Alam mo, dati sabi nila, pag may mga ganyan, it means na may drug deal. May drug dealer around. Ang sabi. Bakit mo ako ginaganyan? Sino sabi? Mga kaklase ko. Yan. Tingnan nyo, magaganda na ang kulay nila. Ah, eto pa rin, no? Very pink. Very pink. Yun din. Ayan. Pero may mga iba na green pa rin. Hindi naman. Ayan, no? Ayun, pero ito sobrang ano na, no? Oo. Pero ayan, tingnan mo yung labas, nag-start na. No? Yeah. Tapos yung kabila, yellow na yellow. Ayan. Puro sila yellow. Wow, kaganda naman talaga ng araw na to. Oh. Bakit mo pa pinapala? Why you think it's funny? It's not funny. Ayan, ang gaganda nila. Bipolar ka ba? Tingnan mo yun, no? Parang lime green. Wow. God bless. Sige, mamaya na ulit. Pag may maganda na bago. Ayan. Bakit parang sa labas lang yun? Kasi siguro yun yung unang nadadry ng sun. Yung mga sa edge. Pero maganda sila tingnan. Sa Ed Sheeran. Hindi ka naman nakakatawa! Dito si Kat nag-film dati, yung very iconic na international student to work permit. Oh, pero wala naman talaga tayong na-chika dun eh. Pero maraming salamat sa nanood kasi alam ko may mga questions kayo na marami dun, kasi medyo bago pa lang yung vlog namin, so hindi pa si Kat. hindi pa kami masyado nakakapag nun. So ngayon medyo may sense na mga sinasabi mga namin sense kahit naman. So kung something napanood little. nyo yun, guys, wag kayong mahiya mag-clarify or mag-questions or mag-ask ng mga kung ano sa tingin niyo yung hindi nyo naintindihan sa video na yun. Oo, kasi marami siguro talaga. Pero siguro ulitin natin, no? Parang 1 year after. Tingnan nyo yung daanan. Red na siya dahil sa mga
ano nito. Red na red to. Oh. Wow, my gosh. Ayan. Parang ano, parang nagkulay ng ano. Red na red kasi yung mga trees. Why? Does it matter? No. Uy! Nag-vlog na tayo. Sama na ugali mo kasi. Maghugas pala tayo ng kamay kasi ano. Hindi ka pa nagugas? Nag-Lysol. Yak, kadiri! Sino kadiri? Tagal naman magugas ng kamay. Uy, 20 seconds dapat matapos ang ABCD or happy birthday, you know. Tapos na? Okay, gawa tayo ng haul, mga friends. So, unang-una sa lahat, bumili tayo ng calamansi na pang tak-tak. Kasi halos lahat ng kinakain ko nilalagyan ko ng ganito. Lalong-lalo na pag walang sabaw. Oo, tapos sabi ni Tito Joey, itak-tak mo. Itak-tak mo. Uy, bumili din kami ng lemon kasi kahapon, Kailangan ko ng lemon and wala kaming lemon. kinailangan niya kahapon, ngayon siya bumili. So, syempre, Pinoy. Eto, eggplant para sa ating sinigang. And then, meron tayong onions. Meron naman tayong onions Half na lang yun. And then, hindi magiging sinigang kung wala tayong sinigang sa... Ano? Sinigang sa sampalok mix! Oh. Kala mo Oh, so hindi magiging sinigang kung walang... Apples? Tama. Tama, atis. Ang total na bayaran natin is 13. Hindi pala kasali dito yung dalawang ensaymada na kinain namin Magkano kanina. yung ensamada? 165. Ayan. Ayan. Pretty good. Yeah. Tapos nalabas ko na kagabi yung lulutuin namin na meat. Yung meat pala na to, nabili namin dun sa... Saan ba yun? Price Mart. Tapos, malaki siyang cut ng pork belly. Parang square siya na malaki. And then, it was only $13. Tapos, siguro mga 4 or 5 ulam na yun. Kaya, super cheap. Ayan, may pork belly kami na isisinigang ngayon. Tapos, ito, I think gagawin ito ni Kat na mga ano, diba? Tocino, sabi mo. Yeah. Pero itong bones, ilalagay na rin yan sa sinigang. Ayan. Ito pala yung sinabi namin na masarap modelo. Pero actually, hindi namin iniinom. Parang naka-display na siya dyan. Bakit? Kasi hindi naman tayo mainom. Hindi naman ako mainom ng tao kasi. Sikat yung mas umiinom sa amin dalawa. Kasi ako, namumula ako pag umiinom kaya... At saka Hindi talaga. Huh? Hindi, uminom ako ng mga ganyan. Pero ngayon dahil nga may vertigo tayo, Parang sip-sip na lang siya ngayon. iwas-iwas na lang tayo. And then, kasi, kailan ba tayo nag-start na mahilig sa wine talaga? I think, nung lumipat kami dito, nagsusstore kami ng wine, nagustuhan namin. Tapos, may times na parang sabi ko sa kanya, parang gusto ko ng beer inumin. Oh, masarap yung beer din pag nagluluto kayo ng mga fish and chips. Yan, gamitin niyo yung beer na pang batter. Beer batter, ganyan. Buksan kaya natin to, tapos inumin natin ngayon. It has a pretty good taste. Oh, review! Very fresh. Okay, mga ladies and gentlemen, ininit na natin to. Lagyan natin ng konting mantika, mabilisan lang para pwede nating ma-churva ang ating onions and garlic. Tapos, ayan. Actually, nahugasan ko na yung baboy kanina. Tinulungan lang ako ni Kim mag-cut kasi sabi niya mabagal daw ako whatsoever. Antayin muna natin na uminit tong kalan. Hindi to non-stick na pan eh. Ito yung
Nagsistick ang mga niluluto mo. Ito hindi ito non-stick stick pan. Okay. Okay, lalagyan na natin ng garlic, mga ladies and gentlemen. Uy, grabe ka naman. Okay, lagay na natin ng onions. Dali, baka uy, grabe ka na. Yan, lagyan natin nating chamatis. Lagyan natin unti-unti ang ating meat. Dahan-dahan na. So, konti lang yung nilagay natin na mantika kasi lalabas naman yung mantika ng baboy. Pang ano lang talaga yun. Pang isa lang ng onions and And tomato. Modelo. Please sponsor us. Modelo, baka naman. And then, pag medyo wetty na siya or medyo lumalabas na yung onte yung ano, yung baboy natin, you put salt and pepper. You season to taste. Wala namin yung ano, yung bone. So, in-add namin siya. Kaya sure ba ang kulay? Magkaiba ang kulay. Okay, so sa ngayon lagyan na natin siya ng tubig para start na natin yun. Enough lang na mag-ano siya, umapaw siya ng onte para mag-sip yung churba. Huh? Para lumambot! Okay, so antayin muna natin siya guys na medyo kumukulo-kulo ng onte bago natin lagyan ng iba nating ricados. Andun pa yung eggplant natin at saka andito yung sinigang sa sampalok na mix. Sinigang sa sampalok mix. So, takpan muna natin siya. Ano? So, ngayon na natakpan na natin siya, antayin natin siya na mag-boil. And then, pag nag-boil na, pag gumukulo-kulo na siya, hinaan natin yung yung apoy. Okay guys, hinanaan lang namin siya kanina para ma-soft or maluto yung ano talaga yung meat. Tapos ngayon, idadagdag na natin to. Ikakat muna natin to. Tapos, dadagdagan siguro natin to ng sabaw. Ano? Ayan, kinat ko na siya kanina. Ganito lang yung pagkakat natin kasi kami lang naman kakain, walang eme-eme. So, inubos ko na lahat kasi kakainin naman to ni Kim lahat. Magugulay siya. Kasi walang, ayun niya mag-rice ngayon. May diet siya na fina-follow. Ano? So, dapat marami tayong gulay. Char-char lang yan naluto. Ano? Guys, sinagdagan ko pala siya ng tubig kasi nga kanina, 'di ba, nakita nyo na medyo nag-evaporate na yung mga tubig. And then nilagyan ko na din siya ng konting ganito, konti lang pampalasa. Tapos tignan natin mamaya kung malasa na siya. Aantayin ko lang na medyo mag-soft yung ano natin. Eto. Ano? Eggplant. Okay, so syempre guys, kukuha tayo ng kutsara para tikman natin yung ating luto or yung sabaw kung kiyari na ba siya. Ano? Okay na siya sa panlasa ko. So, patikim natin kay Kim. So guys, habang inaantay natin na maluto yan, nagkat ako ng mga extra namin ng mga baboy ni Kim. And then, ito, ima-marinate ko siya dito sa tocino na marinating mix. Pang ano lang to, pang baon-baon. Yung mga Ano? like yung mabilis lutuin or ma-store sa fridge tapos anuhin na lang, lutuin kung kailangan.
Okay, yun na yun. Kumain kami after that ng sinigang ni Kat. And inulam na rin namin yung tocino. Inulam na rin namin yung tocino, hindi namin yun binaon. Ang ending, nag-ulam kami. True. Pero yun lang. I hope you guys enjoyed this vlog. Thank you so much guys for watching sa mga bagong subscribers namin. Hello sa inyong lahat. Hi and thank you. At saka guys, huwag niyo kalimutan, share naman sa mga friends niyo. Yeah. Mag-subscribe kayo at sa mga friends natin na may mga questions about dito. Yeah. And stay tuned kasi marami iniisa-isa ko lahat ng pamilya ko. Yung mga experiences. Yeah, yung mga experiences nila. Kasi, even though na lahat sila, or many of them are my family, iba-iba yung naging experience nila. So, watch out for those, mga vlogs namin. Siguro, once every week lang kasi medyo matagal talaga pag nag-uusap kayo ng mga tao tapos i-edit mo pa yun. Kaya, mga once every week lang yun. Basta, just keep watching our vlogs, please, and thank you. Totoo. Baka makarelate kayo sa mga experiences din nila. So, maraming salamat sa panonood, guys. Mag-ingat kayo lagi. And, good night. Okay, good night. Peace. Hey, hey, hey.